5 taong gulang na batang amyanan sa Lawag City, Ilocos Norte, ipinamalas ang kanyang talento. Silipin sa report. Maganda, bibong-bibo, fashionista at talented. Iyan ang 5 taong gulang na batang si Sofia Niña ng Lawag City, Ilocos Norte. 1 taong gulang pa lamang si Sofia, nakitaan na raw siya ng talento sa pagkanta. She's gonna live in the ground and it's falling it down. Libangan daw ni Sofia ang pagkanta. Angat din si Sofia sa ibang gawain gaya ng arts and crafts at lalo na sa puzzle na kinahihiligan niyang kolektahin ngayon. Sa murang edad ni Sofia ay puno na siya ng pangarap sa buhay. I want to become a doctor because I want to help people who are sick, especially this time of pandemic. Anghel kung ituring ng pamilya si Sofia, nag-iisa siyang anak kaya todo suporta ang magulang sa kanya. Sofia, we are so proud of you, anak ko, and continue reaching for your dreams. Be good and always thank God for the talent that He has given to you. We love you so much, anak. Larawan ng saya ang pamilya ni Sofia. Sulit ang bonding moment niya sa kanyang daddy at mommy, mapatalent man o activity sa school. Wala nang mahihiling pa ang batang si Sofia sa pagkakaroon ng supportive na magulang gaya nila. When the silence is not quiet, it feels like it's getting hard to breathe. Trace De Leon, Balitang Amyanan.